Bebe, gusto mo bang magpatuli? Gusto. Gusto daw. Halaka, Lytra, magpapatuli ka na. Halaka, bebe. Takot na eh. Tutuli or not tutuli? That is the question. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Nagka-crawl ka na ba? Crawling ka na ba? Ha? Uy, nagka-crawl ka na ba, Bibi? Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back to Sibang Tuan the Vlog starring Pabibo! Oy! Bebe! At syempre, ang paborito ng lahat, si Pabibe! Hello, Pabibe! Hello? Uy! Nahiya siya, no? Naglalaro ka sa mga laruan mo, Bibi? Ayan, kompleto na po kami. Kaming tatlo ni Pabibo, Pabibe at Pabibe. Ang bebe, yes. Okay guys, so dito sa Pilipinas, di ba? Kadalasan halos lahat ng babies pinapatuli, no? Pinapatuli. Di ba dito sa Pilipinas ang kultura parang nakakahiya kapag supot ka, no? Nakakahiya dito sa Pilipinas kapag supot ka. Binubuli ka sa school kapag supot ka. Supot or tuli. It's a debate that's been going on for years and years, ever since the 1960s actually, sa Amerika. So, ano bang benefit kung ipapatuloy natin si Nitro? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Wait, sabi nila, narinig ko, kasi mas malinis daw pag wala yung skin. Yan, hindi totoo na mas malinis kasi kahit tuli ka, pwede pa rin dudumi ang ang talong mo. Why are we even talking about this? Alam mo, ayoko gawa ng video na to. Bakit? Kasi paglaki ni Nitro, baka yung mga baby na kaedad niya sasabihin, wow, hindi ka pinatuli! Alam nyo, walang national medical organizations in the world that recommend circumcision for infants. Wala eh. Wala. Kasi yung mga benefits sobrang konti lang. Sabi nila, it helps prevent penile cancer. Pero sobrang rare yung cases na ganun. At saka yung mga tuli, pwede pa rin magkakaroon ng penile cancer. Kung mas malaki ng konti ang chance na magkaka-penile cancer ka kung supot ka, paano na yung mga babae, tanggalin ba natin yung suso nila para hindi sila magkaka-breast cancer? Alam nyo, every year, there are babies that get infections on their ngiti dahil sa circumcision. So, ang mga nagpapatuli, minsan namatay din dahil sa complications. Mutilation siya eh. Mutilation siya sa saging nila eh. Mutilated na saging. Eto, yung supot. Eto, yung tuli na. Eto na siya. O, diba siyang to? Ganyan pala yan. It's mutilating genitals for like walang reason eh. So sa tingin ko, hindi talaga kailangan magpapatuli si Nacho. So I think Ako that naman. decision will be his. Eh makapaglaki na siya, galit na siya sa akin. Eh anong ginawa niyo sa ikog? Hindi, actually, I think mas magagalit siya na hindi siya pinacircumcise. Pero ganito kasi yan. Yung plan ko talaga is circumcised siya after delivery. Di ba? Meron yung after, yung mga newborns, sinicircumcise sila. Kasama na yun sa yan sa hospital. Kaya lang, nagkasakit siya, di ba? Na-admit siya, tapos nasa loob siya ng incubator. So, hindi ko na talaga naisip yung circumcision. Kasi naawa ko sa kanya, maraming nakatusok sa kanya, ganyan-ganyan. Tapos, sabi ko, okay lang, kahit hindi na siya i-circumcise. Kasi hindi naman din ata pwede kasi nasa loob siya ng incubator. Tapos, ngayon naman na ganito na siya, kasi pwede ata magpa-circumcise like 2 years old. Tama ba? Basta, pero papatulugin sila. Parang natatakot ako. Ayoko na parang pupunta naman siya ng hospital. Tapos, ano na naman yung gagawin sa kanya. Di ba? Nakakatakot. Papatulugin pa siya para lang na-circumcise. Parang, hindi ko kaya yun. Yung kapatid ko kasi malaki na din siya na circumcised. Tapos Korean. yung like this na, diba? Like, gumagano, nakaganon yung mga t-shirt nila. Basta ayoko muna na papatulugin Pero siya. bakit mo siya papatuli? Like anong benefit? Dahil dahil yun lang nasanayan na
Oh, di ba? Walang reason eh. Walang magandang reason. Wala naman na... Wala talagang magandang reason. Yeah. Ganito kasi yun, Wanta Fam. Yung mga nagsasabi na kapag tuli, it's mas malusog yung bata, mas malinis yung bata. Hindi mga fact yun. Sa tingin ko kasi katawan yan ni Nitro. So, siya na lang bahala kung anong gusto niyo gawin sa katawan niya. Yung foreskin kasi is normal. Pinanganak ang mga lalaki na ganyan. Ganyan tayo nilikha ng Diyos. So, O kasi alam ko, religious reason yung circumcision. Tapos nasanay na lang ako na lahat ng lalaki di ba tinutuli. So, sinay lalaki naman siya. So, ituli siya. Ganon. yung dahilan kung bakit ayaw kong papatuliin si Nitro is kasi bakit? Bakit kailangan? Hindi kailangan. The only reason I would have Nitro circumcised is because of bullies at school. Get your finger. Yun lang, di ba? Bullying is like mental torture, no? Like nakakasira sa ulo. Nag-aaral Kasi siya. hindi kailangan eh. Hindi kailangan magpapatuloy. Sinasabi nila na mas malinis daw, para mas malinis para hindi magkakaroon ng infection. Minsan nagkakaroon ng infection dahil pinatuli. At saka, kung madumi yung manoy mo, linisin mo. Linisin mo. Madali lang yan eh. Tayo na ganito. Pinanganak tayo na may foreskin tayo. Oh, bakit natin i-mutilate yung mga sili natin? Sounds so awful. Sili in Waray is tit. Alam niyo, prude si Shanta, kaya ayaw niya sa topic na ganito. Masyado siyang prude. Nakakahiya kayo. Circumcising your child is irreversible. It's permanent na. So you've made a decision that is permanent to their body habang bata pa sila. And for what? Like kay ano? Para saan? Kasabi ng mga doktor na there is no good medical reason for it. There is no good medical reason to get circumcised. So, it's all tradition lang, religious beliefs lang, culture lamang. Wala naman kaming culture na pinaniniwalaan na kailangan ipapatuli ang baby. Wala eh. So, bakit namin gagawin, no? I would do that to Nitro is para hindi siya ibabuli sa school niya. Yun lang eh. Pero kung halos lahat ng lalaki sa school niya ay supot, edi support na lang siya, di ba? Para hindi siya ibabuli. Like, grabe no, ganyan tayong mga tao, no? Mga bobo tayo, no? Nambabuli tayo kung hindi ka kasali sa uso, kung hindi mo ginagawa kung anong ginagawa ng ibang tao, no? Alam niyo sa Europe, halos lahat ng lalaki support. Hindi siya uso yung patuli sa Europe. Pati sa Australia, halos lahat ng Australiano support eh. Ano Shanta, support ba ako? Malay ko. So ayan, hindi namin ipapatuloy si Nitro. Kapag lumaki na siya, mga 7 or 8 years old na siya na lang bahala kung gusto niya. Lumaki na, Nagagalit siya eh. Anong gusto mo? Magpatuloy hindi? Hoy, ano ba? I think it's a snappy. Yeah, snappy is so full. Is it? Yeah. I need to change it. He has a new noise now. Eto. Yun yung bagong sound na ginagawa niya. Di ba, baby? Anong problema? Uy, why are you growling? Ayaw niya sa topic na to kasi malalaman ng ilang milyong tao yung mga pinagsasabi mo Support sa ka pa rin, kanya. support kang bebe. Oh my gosh. There is nothing wrong with being support. There's nothing wrong with it. Walang nakakahiya na magiging support ka. Wala eh. Face him there na good. It's just culture. It's just like tradition that's been passed down generation to generation na walang magandang dahilan kung bakit kailangan pa rin papatuloyin natin ang mga bebe. Like, why are we mutilating babies' penises? Sabi ng iba, skin lang yun eh, balat lang yun eh. Anong problema kung tatanggalin natin? Fact! The foreskin is a complex, specialized tissue, a mobile, double-layered fold of skin, mucous membrane, and muscle. It is an integral part of the penile skin system, not something extra.
The foreskin amounts to half of the skin the penis is naturally designed to have. It has many protective and sexual functions. So, bakit natin tatanggalin yung protective and sexual functions ng isang silinggoy? If ever sa Australia na lang kami, wag na. Wag na. Hindi uso sa Australia. So, hindi siya ibubuli kung anong itsura ng sili niya. Pero dito sa Pilipinas, siguradong ibubuli siya kapag supot siya, no? So, ayan. Siya na lang bahala. Katawan niya. So, siya na lang bahala kung anong gusto niyang gawin sa katawan niya. Okay guys, maraming salamat sa panonood sa video na to. And we will see you sa next video natin. Ay, sumuka. Sige na, bye-bye na. Alright guys, Chin-chin bye-bye snappy. na. Sige, chin-chin snappy. Bye-bye. Bye! You got me falling slowly, and I'm crashing. Alright, Wonder Fam, shoutout ko muna yung mga Golden Wonder Fam natin. It is Kusina ni Monica, Tai Chi's Adventures, Paul T, Nati Von Tien, Tosca Acorda, and Jocelyn Natividad. Maraming salamat po. And let's not forget our mga certified Wonder Fam on the screen here. And as an extra shoutout, I'd like to call out Marty Arquiza. Marty Arquiza, maraming salamat po sa panonood sa mga video namin. And salamat din sa tatay mo na si Jigs. Alright. Okay guys, maraming salamat sa panonood and we will see you again very, very soon. Bye for now.